Magandang araw sa inyo guys. Welcome back to my channel. Ngayon guys ay gagawa na naman tayo ng panibagong tutorial. Gagawa tayo ngayon ng conduction plate. Ito guys, yan. Itong conduction plate guys ay silver yan. Kasi guys may nagpapagawa sa akin na gold. Gold naman tong ganito. Yan. Gold and black naman siya. Nag-request sa akin na paggawa ng ganun. Conduction plate guys kasi malakas to sa mga gumagawa ng mga sticker, yung may mga digital printing. And malakas guys ito kasi pagkakitaan. Kasi guys walang nilalabas ng ganito yung ahensya ng gobyerno. Kaya malakas ito sa mga digital printing o gumagawa ng sticker. Gagawin natin design is yung ganito guys, kasi yun yung pinapagawa ni client, yung ano siya, gold naman to, gold and black din siya, pero gold yung silver na yan, tapos black. Yun guys, bali dalawa kasi itong klase na ginagawa namin, yung isa is printed at yung ito is cut out. Kaya itong cut out ang ginawa ko munang tutorial. Susunod na lang natin yung printed. Sa mga hindi nakakaalam guys ng kung paano gawin to, yun guys, bigyan ko lang kayo ng idea kung paano siya gawin. And let's go.
Ayun guys, kung nagustuhan mo tong video na to, ay click mo yung subscribe button and don't forget, click the notification bell para update ka sa aking mga bagong upload na videos.
And huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and comment.